Hello mga kawigel, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo isang bucket chicken joint Jollibee. Tapos meron po tayong burger steak, family pan po at maraming kanin. Meron po tayong lemon water. At bago po tayo magsimula, nais ko pong batiin ng maligayang kaarawan po ang aming Mama Linda. Yan po. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong mga kain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa madalangin ko sa inyo. Pagkananak, Yeso Cristo, namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Nakagat po para sa inyo. Ang mga alaga po namin yun. Si Luna at si General.
Sarap po ng Jollibee. Kain po. Juicy. Sarap. Nahilig po si General. Tutulog po siya. Yung mga alaga po namin aso, nahilig po yung pag natutulog.
Narinig niyo po. Susi po.